Hello mga kawiga, welcome back po ulit sa channel natin. Sino si Richard. Siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng lechon barbecue pork ribs. Yan po, nilechon po natin sa oven. Tapos meron po tayo rito crispy pork belly. Meron pong shrimp. Meron po tayong isda rito, pritong isda, pampano. Meron po tayo rito ginisang repolyo. Yung po gulay po natin. Tapos maraming kanin. Ito po yung ating toyo mansi, sausawan, spicy. Tapos ito po ating mantomi. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pinag-love niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Kayo din po mga viewers po namin. Mga po lagi po kaming meron mga kain sa araw-araw at magligtas po. Maraming salamat po ma. Tapos sa padalayan ka sa inyong pagtong na sa Kristo na papagligtas. Amen. So yun, hugas po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Kain po. Gulay. So natin. Toyo mansi. Tapos kanin na may gulay. Kain po. Bigat. Sarap po ng isda.
Sobrang lambot po kasi nilitsyon natin sa oven. Tapos pinahira po natin barbecue sauce.
Excuse me po. Sarap. Last bite na po tayo.